Hello guys, I'm gonna show you how to download the individual sound effect for your film making. Try natin kung kaya natin. First step, download ka na muna, ay search ka dito sa YouTube. Ito, funny sound effect. Download mo, ay search mo yan. Tapos, maganda to. Tapos copy link lang natin, copy link, punta tayo sa Google, tapos search natin yung converter. Yan, tapos paste lang natin dito, tapos start. Mabilis lang yan. Okay, let's download. Yun na, nag-download, madali lang. Tapos hanap naman tayo ulit yung maganda. Really, nigga? Ito, maganda to. Really, nigga? Really, nigga? Post lang natin, tapos copy link natin ulit. Tapos balik tayo dito. X natin yan. Back lang natin, tapos erase natin to. Paste ulit. Tapos download ulit natin. Yan. Downloading na siya. Mabilis lang kasi yon, 3 seconds. Hanap ulit tayo. Dito sa Nope. Copy link lang natin ulit. Balik dito. Tapos back screen. Back natin. And delete. Na-paste natin. Start. Mabilis lang yan i-download. Kasi seconds lang naman. Diyan tayo kukuha ng mga panggamit natin sa mga video natin. Download ulit. Yun. Punta ko ulit YouTube. Minahanap ko dito yung tumatawang sound effect. Houdini! Ta-da! Shut your fucking mouth! Shut the fuck up, you cunt! Ito, maganda to. What the fuck was that? What the fuck was that? Mabilis lang kasi. What the fuck was that? Nasaan na ba yun? Derp. Ito. Copy lang natin. Copy link ulit. Tapos balik na tayo doon. Yun, ganun lang. Madali lang naman. Ay, wag natin i-download. Balik natin yung screen. Yan. Yun. Download na siya. Hanap na kayo. Punta niya kayo kaagad.
punta na kayo agad doon, tapos hanap na kayo. Yun, madali lang yun. Download natin. Mahina na yung internet, kaya magpapaalam na tayo. Sunod ulit. Yun, download. Mahina talaga yung internet. Yun, na-download na. Mabilis lang, oh. Okay.